start na natin. Eto siya guys, may in-order ako from Lazada and Plato siya guys. So, wala kaming Plato. So, ayan guys, plate siya, 12 pieces, Ivory divided plate set. So, Plato siya na 9 divider. So, Plato siya na 9 na. Man, bitaw? Divider na po. Say ka na, paano na say anong divider. Ayan guys. And this is from Mellowware. Ayan. So, si Mellowware is a trusted company na nagama o mga plato. So ayun guys, si Mellowware is the most trusted Philippine brand that offer high quality tablewares. So eto pala is yun nga, plastic siya guys. Isa lang dapat yung bibilin ko neto, tas wala silang fee per piece na binibenta. So, okay guys. 12 pieces na. And yung Mellowware guys is nasa more than 30 years na daw sila to the business. So, meron silang sales invoice. Alam ko may mga physical stores sila sa SM at saka sa iba't ibang ano ng bansa siya. So, ayan. So, worth 657 pesos siya guys. And nabayaran ko is nasa mga 747 kasi dahil dun sa shipping fee. And ayun siya. So, ganito na siya guys. Ang kagandahan daw dito sa plastic nila kaya medyo pricey is kasi merong melamine. So, kung hindi ka naman yung melamine, ang melamine is an organic compound that is heat resistant and durable. So, check natin guys. Hindi na ako pumili ng iba't ibang color. So, ito yung sample niya guys. Every pato may ano siya, may tissue. So, Mellawares basic. So, yun guys. So, plastic siya na heat resistant. So, hindi siya yung plastic na manipis lang. So, ito kasi yung hinahanap ko na ang tawag na plato. Kasi pwede mo lagyan ng rice, ulam, tsaka sausawan. Diba? Hindi mo na kailangan magbukas ng madami.
tamad sa bukas. Alright, so, wait lang pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And first, another set. 6 pieces po ni siya kay 12 pieces lang yung order mo na. And ayun. Ayan, okay na siya guys. Check natin kung may mga basa.